No. Diba? Ngayon ako kasi, ang tagal nang hindi ako hello, Steffi Landicho, and thanks for joining our live once or twice a year within the year. Inaman siguro ang ano ko na ngayon. Thank you for the rose, Steffi. Ngayon, hindi ako nanghuhusga ng iba, okay? Ang issue ko dyan ay, kasi mahilig ako sa sweets, sa cakes. So kung pipili ako ng asukal, I make sure the next day wala namang gagawing importante. Hindi ako pinabukasan kapag may Steffi, I love you too. Sa sistema mo. So yan din. At saka sa totoo lang, si Kiliman Guru din yung nag-explain yan. Your kidney can only handle a certain amount per hour of alcohol. Tingnan nyo yung video na yan. So, ganon, yung exchange, pipili ng tama. Yaman, konting lang, okay na sila eh. Or a glass of wine, di ba? From time to time, a bottle of beer, ganon. Natatambak nila yung mga bottle of nila. So, we end this live, guys, at 1 p.m. Tayo po ay magpapaalam na. So, maraming salamat sa mga nakahabol pa. Again, I wanna thank everyone that double tap the screen, nag-share, nag-like ng live, nag-comment. I hope every time, I love wellness products. Nature's Bounty also is an honor to be able to live for them.